Una sa lahat, initin muna natin ang gagamitin nating lutuan. So, para dito, kahit anong uri ng mantika pwede nyong gamitin. I prefer this one kasi healthy siya. Siyempre, una nating ilagay ang mantika at painitin siya ng ilang segundo or 1 minuto. Ako, mas prepared kung unang nilalagay ang bawang. Siyempre, ihaluin natin hanggang sa maging kulay brown. Ako, mas gusto ko yung crunchy kaya gusto ko medyo sunog. Isunod natin ang sibuyas. Yan, halu-haluin lamang natin. At syempre, kailangan mas maamoy natin yung kanyang aroma para mas malaman nating luto na ang ating sibuyas. Isunod na natin ang ating hiniwang sayote. Ayan. Tapos haluin lang natin para mas magisa siya sa ating bawang at sibuyas, pati na rin sa mantika. Mas bet ko yung gisang-gisa. Pagkatapos natin gasahin ng sayote, ilalagay na natin ang sardinas. Any brand will do. Ako preferred ko ito dahil ito ang nabili ng aking anak. Haluin lang natin. Ayan, para mas magisa siya kasama ng bawang at sibuyas. So, lagyan na natin ng water na nilagay natin sa lata ng sardinas. Takpan at hayaan natin kumulo para maluto ang sayote. Ayan. Lagyan pa rin ng konting asin or depende sa inyong panlasa. Takpan at hayaan natin kumulo. Ayan, halu-haluin natin. Ayan. So, ganyan na yung magiging itsura niya. At ilagay na natin ang hiniwa nating pechay. Ayan. Ilagay na natin yung ating pechay. Ito ay pechay bagyo. Ginagamit din siya sa paggawa ng kimchi. Kaya ang lasa, para siyang kimchi. Ayan. So, simutin lang. Halu-haluin natin. Ilubog natin para mas maluto siya. Ayan. Halu-haluin lang. Pero tatandaan, huwag masyadong halo para hindi malamog ang ating veggies. Hayaang kumulo ang ating ingredients. Takpan. At tcharan! Ito na ang ating finished product ng sardinas na may halong sayote at pechay bagyo. Patayin lamang ang apoy at ready to serve na! At ito na ang ating finished product.